Ayan guys, ang mga pusa dito sa park. Dito guys, maraming pusa rito. Dito. Ito sa area ng mga to. Let's check it. Check natin yung mga pusa. Mosquito magnet, please hand off. So ayan guys, oh. Maraming nagpapakain ng pusa rito at nagpapainom. So marami dyan. Yung mga iba takot din sa tao, syempre tatakbo sa loob. Marami dyan mga pusa. Ayun o, ayun o, ayun o. Yung mga wild cat dito, I mean yung mga ang tawag dito, yung native sa Middle East, ang tawag nila is Arabian sand cat. Pero mga to, ano, dito na rin di sila tumira. Nanganak dito, lumaki dito. Yung mga iba mababait. Ito guys, ang laki ng lahi. Ito mukhang mabait to eh. So may mga nagpapakain dito guys. Ayan o, yung mga pinggan na yan. May nagpapainom. Ayan. Ayan pa isa o. Ayun o. Kita nyo yan. May mga malalaki rito eh. Nagre-rest siya. Hi, kif halik Habibi, when enta. Ito guys, oh, palapit na sila. Ayan, oh my god, palapit na sila guys. Oh, mababait sila eh. Oh my god. Oh my god, dumidikit na sa akin. Ito guys, oh. Ayan, shoe smack. Oh my god. Oh my god, ang lalaki, ang babait pala nila. Ang babait pala nila guys. Ayan, oh. Oh. Ang lalaki nila. Yung sa atin, di ba, maliliit. Ito black. Dito na rin sila guys nag-aasawa at dito na rin sila nagpapakasal. I mean dito na rin sila nanganganak. Minsan kasi may mga kuting-kuting dito guys eh. Ayan guys, ay huwag mong duraan yung ano, paa ko. Aba. Kif halik habibi. When enta num yung ano, di ba guys, num yung natutulog, taban yung pagod. Ayan sila guys, oh. Ang cute, ang daming pusa. Ano naman ako guys, mas ano, dog person ako. Doggy person ako. Hi. Ang laki nito guys, oh, tingnan nyo, ang laki niya, oh. Ito naman ay ang cute niya, cute na mata. Habibi, shoe smack. Habibi, shoe smack. Habibi. Ito guys, ano, nakikipaglaro sa phone. Ang laki nito, oh. May mga nagpapakain dito eh. One time magpakain tayo. Namigay tayo ng tubig at saka pakain. Ito laki, hindi gumagalaw. Tulog siya. Amo siyang istorbohin.
Ayan, ang cute nila. Dati sa probinsya, sa bahay ng lola ko may pusa eh. Yung tunog niya. Yun ah. Ay! Galit na siya. Nasaan na yung mga iba? Eto guys, oh, puti. Puting. Eto din ah. Puting. Eto ang brown, mababait. Marami sila guys. Lalo pag kayo magpakain ka, lalabas ang lahat ng mga yan. Ayan ang mga kuting. Yun, oh, ang dami dun. Let's go over there guys. Ayan sila guys, oh. Ayan. Marami sila rito eh. Mabait itong dalawa. Mag-ina siguro to. Eto guys, oh, may mga pagkain sila. Ayan o. Oh, oh. May mga namimigay talagang pagkain. Eto guys, magpakain tayo ng pusa. Ayan sila. Oh. Dami nila na. Ayan. Magpainom tayo ng tubig. Ayan sila oh. Ayan. Ayan guys, ang mga pusa dito sa park. Ayan guys. Sa mga ganito, sa mga ilalim ng ano, ilalim ng mga puno-puno, mga damo-damo, diyan sila nakatira. Ayan. Tapos may mga nagpapakain din dito. Ayan, marami sila. Ayun, dami. Ang dami nila guys. Ayun. Malayo di makita. Mabait tong ano to. Lagi pumupunta to sa akin eh. Ayan, umiinom na sila. Okay guys, thank you for watching. Have a good day and God bless.